Lang, ganda. Miss ko naman dito. Ang ganda naman. Ligo na lang tayo mamaya ulit. Wow. Grabe yung ganda. Blue yung tubig. Sarap naman lumamay dito. Tapos magpa-picture mamaya. Doon, tatayo ko doon. Mamaya doon. Ready na ako. Mamaya mamumulog na naman ako. Madami kasing maliliit na shell. Hala, naalala ko tuloy minsan yun. Habang naglalakad kami dito. Yung cooler namin na puno ng buhangin. Tapos ito, yan. Ang dami kong nakuha niyan. Grabe, bag talaga. Yan, ang dami kong pinulot niyan. Nakaka-enjoy kasing mamulot yan. Yan, yung mga batong maliliit na yan. Grabe, ang ganda. Dito, ang sarap umupo. Tapos yung may dala kang pagkain. Tapos tinatanong mo lang yung alon sa kamalinaw na tubig ng dagat. Sold na. Yan o, yan. Tapos kita mo yun. Yung alon na yun. Diba? Nakakatuwa naman talaga. Kapag nahuli ka sa dagat or nature lover ka, talagang ma-appreciate mo yung ganda niya. Yan, ganda. Dito medyo low tide lang siya ngayon. Mamaya hapon magkakaroon na yan. Mapupunta na yung tubig dito. Yan, medyo tahimik lang. High tide na siya. Medyo lumalakas na yung alon. Yung may naliligo na. Sino yung naliligo na yan? Ayun, ganda naman oh. Sarap talagang umupo dito tapos kape-kape lang. Yan. Yan, dito ang sarap lumakad oh. Tapos papahabol ka sa alon. Yan. Ihaw-ihaw muna kami nila kuya. Kuya, yun muna. Ihaw natin yun. Yan, tulong naman kuya Lens. Ay, grabe. Ang lakas ng hangin. Medyo gulo-gulo na yung buhok namin dito. Pero okay lang. Ganda namang tingnan, no? Wow, yan. Ihaw muna tayo, kuya, ulit. Medyo mausok. Okay lang yan. Yan. Wow, chicken. Inasal. Wala, oh. Kaya, ang saya naman ng aking 3 kids. Ayan. Haha, makitawa na rin tayo. Saya nila eh. Kain muna tayo. And favorite ng lahat, hotdog. Kain tayo. Sarap, medyo bitin, kaya nag-ihaw ulit. Yan, ihaw ulit tayo kuya. Yan, medyo napadami ang kain, kaya lakad-lakad ulit. Nangunguha kami rito ng maliliit na crablets eh. Yan. Pero wala kaming makita, medyo meron dun sa batuhan. Maraming nakuha yung mga bata dun. Ganda oh. Iba na may nakikita ko yung maliliit na stone. Ang gaganda nila. Parang mapupulot ko na uli yan. Yan. Ito na yung nakuha nila. Ang dami. Kawawa naman sila. Maluhin na uli. Bro, talagang pa-cute egg pa. Piligo pa ba? Yan. Dito muna tayo, kain tayo snack. Ba, si Mudra? Naglalakad habang nagkakape. Kabitin tayo. Tahimik sila. Kain ulit tayo. Yan, sarap ng foods. Picture konti. Yan, picture ulit. Posing ng konti. Pa-cute. Ganda. Nadala namin si Jollibee dito. Yan o. Sarap niyang kumain.
Ay, dito, masarap maligo. Yan, yung area na yan. Diyan kami naligo kasi para siyang safe. Hindi malalakas yung alon. Kaya, okay dyan. Tapos pupunta na lang yung alon dyan. O, diba? Tapos isipin mo na lang, may sarili kang jacuzzi sa dagat. Wow! Super enjoy. Talaga naman. Balik ulit tayo sa isang araw.